Alright, so second vlog natin, lunch break. Nandito tayo sa Starbucks, sa mga paborito natin na lugar. By the way, basic ed days namin ngayon sa lahat ng elementary, junior high school, senior high school students namin. Happy, anong tawag dito, basic ed days. So marami kami mga activities ngayon sa school. Dumalan tayo kasi gusto lang natin mag-coffee. At pabalik na tayo sa school. Anyway, so, eto, usapan traffic tayo. So, sa lahat mga traffic. Dok, naging ano ka na, traffic enforcer ka na ba? Hindi naman. Ganito kasi siya. Alam nyo, ganito itinulad ko kasi siya sa problema sa pera. So, ang solusyon sa problema sa pera, parang traffic. May solusyon pero ayaw gawin. Okay? So, ano yun muna natin? Mag-introduction muna tayo. Okay? By the way, sa lahat ng mga Makawen, delivers natin Makawen Hong Kong in 2 days, nandiyan na tayo. I'm with Ma'am Joyce for group coaching. And pag-uwi namin na 21, babalik ako ng 24 sa Singapore naman pala. Singapore kasama aking management team na school namin, our president and vice president. So, salamat ma'am for the treat. Start planning namin yan. So, salamat delivers natin sa Singapore. If you want to meet me, pwede naman siguro. Pwede, mag-message kayo sa akin sa gabi. Okay, sa lahat ng mga taga Singapore. See you there, okay? Anyway, so, ganito. Bakit ko ba na-discuss ang traffic? Wala naman ako sa Manila. Every Saturday kasi nasa Manila tayo. Nagkakaroon tayo ng business coaching doon sa mga CEO or business owner ng mga different companies and private individual. So, or nagkakaroon tayo ng mga meetings doon, okay? So, itong last Saturday, sobrang grabe yung inabot ko talaga ng traffic. Mula sa SM North, going to Shangri-La, EDSA. My God, for 2 hours ba yan? Nag-waste kami, paikot-ikot. Pag dulo ng waste, doon din pala kami sa EDSA. At yun din, pero nabawasan mga konti yung traffic. Kaya na sobra talagang dinadanas natin. Okay? So, sabi ko nga, ang traffic talaga is isang malaking problema. Para lang siyang problema sa pera. Okay? May solusyon, pero ayaw natin siyang gawin. Okay? Bakit? Alam mo yung traffic, may mga solusyon dyan. Kaya lang, hindi natin siya ma-implement o hindi natin siya mabuo kasi marami tayong consideration. Diba? Kasi simple na may magiging solusyon natin dyan Bakit nata-traffic sa EDSA? Kasi maraming sasakyan. Magbawas ng sasakyan. As simple as that. Pero bakit hindi natin ma-implement yung bawasan yung mga bumibiyahe everyday? Though meron na tayong coding system. That's one brilliant idea. Maganda yon. Pero tambak pa din Diba? Ba't hindi tayo magbawas? May mga pinopropose sila, bawasan ng mga brand. Pag itong araw, di pwedeng galing brand na yan, diba? So, marami namang umayaw. Kasi, yun na nga Kasi may solusyon tayo niisip. Pero, sinasaalang-alang natin ang maraming grupo, maraming bagay, maraming tao. Kaya ending, wala tayong mabuong traffic. Diba? Pwede naman tayo magkaroon ng skyway pa. Okay? Kaya lang, sobrang gastos at sobrang tagal din yan. Imagine, kung sa Pilipinas natin gagawin yan. Ilang taon yan bago natin matapos, diba? I think may ginagawang skyway, diba? Okay? So, not sure of that. Pero parang meron. Okay? So, may mga ginagawa naman tayo. Kaya lang talagang hindi siya sumasapat Diba? Pag nagbawas naman tayo sa sakyan, marami naman magreklamo sa atin, diba? Okay, so alam mo naman yung mga iba't ibang grupo. Mag-welcome naman sila. Di ba? So in other words, wala tayong maisip. Wala tayong ma-implement na concrete na pangbawas ng traffic. Okay? Yan din ang problema natin sa pera. May solusyon. Alam natin solusyon, di ba? Pero hindi natin magawa. Ang solusyon, madali lang Ilang beses ko na sinabi yung solusyon. Para hindi mawala tayo sa kahirapan sa buhay. Ang solusyon, una-una, bawasan, kung hindi ka makapagdagdag ng source of income, bawasan mo yung expenses. Hindi naman natin magawa, di ba? Laging sobra pa rin expenses sa kinikita natin or minsan break even. Di ba? So, hindi natin magawa, di ba? Hindi natin magawa yung mga ganung bagay. Okay? So, ang isa pa solusyon sana dyan magdagdag tayo ng source of income natin na hindi rin naman natin magawa. Sabihin natin, pagod na tayo, isang trabaho lang tayo, di ba? May isa pa solusyon, di ba? Magnegosyo tayo, pero sinasabi din natin, mahirap, wala tayong puhunan. Hindi natin lang paano, baka malugi. So, ang dami nating problema. So, ending, bumabalik lang tayo sa problema sa pera. At bumabalik lang tayo sa traffic. Pinagtsatsagaan na lang natin ang traffic na we are staying sa road ng 2 hours, 3 hours.
A total of how many hours a day? 6 hours. Nasa biyahe ka. Walang ginagawa. Tinanggap na lang natin. Ganun din yung problema natin sa pera. Tinanggap na lang natin ang unang pera natin. Tinanggap na lang natin na mahirap tayo. Kasi ngayon natin magsakripisyo. Okay? So, tinanggap na lang natin. Pero kung ako sa'yo, huwag mong tanggapin yan. Okay? As an individual, huwag mong tanggapin. Huwag kang pumayag na masira ng traffic ang iyong buhay. Di ba? May mga solusyon like one Saturday, magkasama kami ni Ma'am Joyce. May coaching kami. Sama ng traffic, punta kami Makati. Nag-vlog kami. So, naging productive pa. Di ba? Nag-meeting na rin kami. So, do something sa traffic. Di ba? Kasi as a private individual, hello? Nanonood sila. As a private individual, wala kang magagawa, di ba? Meron ka naisip na traffic ko, pakikinggan ka ba? Baka hindi. So, huwag mo na lang tanggapin na masira yung araw mo sa traffic. Okay, gumawa ka ng paraan. You do your online business. Habang nagbibiyahe ka, magbenta ka na. Sumagot ka ng inquiries, di ba? Magsulat ka. Kung ano, magplano ka. Ano pwede mong gawin habang nasa traffic ka? Okay? Alright, so yun, gano'n. Hindi mo siya tatanggapin na ipaparalyze siya na lang yung buhay mo. No, don't do that. Okay? Don't do that to your life. Okay? Alright, so sa problema mo sa pera, huwag mo na yan sabi mo na lang, ganito talaga yung buhay, mayroon lang ako. No. Okay? Huwag mo sasabihin sa sarili mo yan. Gumawa ka ng akbang, kapatid. Simple lang. Kasasabi ko lang, magdagdag ka ng source of income. Diba? Magsakripisyo ka. Magsakripisyo ka ng 2 hours a day para magkaroon ka na din ng source of income. Diba? Magsakripisyo ka magising ng maaga. Magsakripisyo kang aralin ng skill. Magsakripisyo ka makipag-usap sa mga tao. Magbiyahe. Do all the sacrifices now. Because sabi nga ni Grant Cardone, you need to pay the price now so that in the near future, you can pay the price of the life na meron ka na gusto mong buhay sa near future. Okay? So, huwag na natin yan yung walang solusyon ng kahirapan. May solusyon. Kanina, edit mamaya ng pamangkin ko yung way out ng poor people. Meron tayong way out. Okay? So, huwag mo yan na manatili ka dyan sa hirapan. Okay, gumawa ka ng paraan. Magdagdag na source of income, buwasan na expenses mo. Okay, magnegosyo ka, anything na pwede mong gawin. Change. Simulan mo sa iyong mindset. Kung paano, I can help you. I'm doing online and personal coaching. Message ka lang, 0939-525-4111 or sa aking every page, Dr. Gigi. Okay? Alright, so please share this video kasi pabalik na tayo this week. Please share this video sa lahat ng ibigan natin kahit OFW o dito sa Pilipinas para sama-sama tayong mabago itong lalari buhay. Alright, so thank you very much, Gigi. Enjoy the rest of the day. Yeah, let's go.